edad, maraming kabataan ang natututong gumastos pero hindi lahat ay naturuang magplano para sa kinabukasan. Sa panahon ng one-click shopping at digital payments, mas lumalalim din ang hamon sa usapin ng paggastos at pag-iipon. Sa loob ng silid-aralan, hindi lang academics ang hinuhubog, kundi pati ang kakayahan ng mga estudyante na humawak ng tungkulin. Si Joseph Gan, auditor ng kanilang student council, ay maagang humarap sa responsibilidad ng paghawak ng pondo. Sa dami ng desisyong kailangang gawin, mula sa paggastos, pagtitiyak na organisado at wasto ang paggamit ng pondo, hanggang sa pag-iipon, hindi laging madali ang maging disiplinado sa pera, lalo na para sa isang grade 8 student na gaya niya. I think it's very important because it allows me to organize and simplify multiple things in budgeting, for example. It could allow me to gain even more profits for our council and to lower the risks of losing more. Dito na niya sinubukang gamitin ng artificial intelligence o AI bilang gabay sa pag-aayos ng kanyang mga desisyong pinansyal. For me, it became easier with AI when I want to create a flow of where should the funds go or ask for assist on what the AI's opinion on what to do with the money or how much it should put into one project. Gamit ang AI tools, nagiging mas sistematiko ang kanyang pagbabudget mula sa pag-compute ng mga gastusin hanggang sa pagpaplano kung paano ito hahatiin. I put on a prompt like, could you make me a budgeting plan for, let's say, 5,000? And then I would ask for minimum or maximum spending in the AI. Dahil dito, mas natutunan niyang pag-ibahin o tukuyin kung alin ang needs at wants at magplano para sa mas mahabang panahon. AI could give us confidence and motivation in budgeting. It can allow us to spend money safely or put it into other things, save it onto more important things we need to spend on. It could allow you to also develop problem-solving skills or critical thinking. Ayon sa mga eksperto, mahalaga ang financial literacy sa murang edad dahil dito nahuhubog ang disiplina at tamang pagdedesisyon, mga kasanayang dala hanggang sa pagtanda. At sa panahon ng AI, mas nagiging interactive at mas madaling maintindihan ang mga konseptong dati ay komplikado para sa kabataan. It could help create a budget for each day. It could manage risks, make decisions for you, and create skills that are essential in real finance. Pero bago niya ganap na maunawaan ang paggamit nito, dumaan muna siya sa pag-aalinlangan. Sa pamamagitan ng AI Ready ASEAN program ng ASEAN Foundation na suportado ng Google.org, katuwang ang Cyber Guardians PH, mas naging malinaw para sa kanya ang prinsipyo ng safe and responsible use of AI, lalo na sa paghawak ng pera. Bunsod nito, batid ni Joseph na ang AI ay kasangkapan lamang at ang tamang paggamit nito ay nakasalalay pa rin sa end user. I was rather skeptical because it was new to me and because of the drama and news about it being dangerous. They taught me how AI is like a machine learning thing where it depends on yourself and it improves into your own bias and creates easier networks for you to understand. Sa kabila ng mga benepisyong hatid ng AI, nag-iwan si Joseph ng paalala tungkol sa labis na pagdepende rito. Mahalaga pa rin aniya ang sariling pag-iisip at disiplina sa pagdedesisyon. I encourage students and colleagues to rather be more responsible before learning AI usage so that they don't depend on it heavily. I think that you should rely on your own instinct or
critical thinking rather than using AI mainly. I learned that there are always two sides and that it's never always bad. My message is to be responsible and know what your limit is. Allow AI to not take over you and to not be too greedy into using AI. Sa panahon ng artificial intelligence, ang pagiging matalino sa pera ay hindi lang tungkol sa bilis ng pagkukwenta o automated system, kundi sa sariling diskarte at pangunawa na mas napapalalim ng wastong paggamit ng teknolohiya.